Okay mga minamahal na kapatid, good morning. Ngayon po ay June 17, 2020 at tayo po ay nasa part 3 o part 2 ng ating pag-aaral. Part 2 to be like Joseph at part 3 sa World Global Famine, Global sa announcement ni Antonio Gutierrez, mga minamahal na kapatid, Global Food Emergency. At napag-aralan po natin sa mga nakaraang nakaraang pag-aaral natin sa mga nakaraang araw na ang sanlibutan ay tumitingin kay Pope Francis bilang siya ang merong solution sa tinatawag na Global Food Emergency, Global Pandemic at mga calamities na nangyayari sa ating paligid gamit ang kanyang encyclical letter, ang Laudato Si. Okay, mga minamahal na kapatid. Yun po yung background. Para sa mga first time na nakapanood po nito, balikan po ninyo yung part 1 at yung original na pinagmulan. Ito po isang series ng pag-aaral upang kayo po ay mabless at masundan po ninyo ang ating mga pag-aaral. Pero bago po tayo magsimula sa atin pong another series ng another episode ng series na ito, ay manalangin po tayo. Dakila at mapagmahal po namin Diyos, maraming salamat po sa inyong kabutihan sa amin, sa inyong awa at habag, sa inyong patuloy na pag-unawa sa aming kalagayan bilang mga Pilipino, bilang tao. Inyo pong sinabi sa Biblia, ano ang tao upang inyong dalawin siya, o Panginoon. Salamat po sa inyong pag-ibig. Salamat po sa inyong pangunawa sa amin. Patuloy po naman ninyo kaming pakainin ng tinapay ng buhay, ng tubig ng buhay, upang ito po ay maging bukal ng buhay sa amin pong puso. Purihin po kayo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Greetings mga minamahal na kapatid. I hope na kayo po ay nasa mabuting kalagayan at tayo po ay mag-aaral ng salita po ng Diyos. Okay. Nakita po natin sa mga nakaraang pag-aaral na nagkaroon po ng tatawag na Global Food Emergency. Okay? Ito po ay February 4, 2020 at ayon sa tinatawag na prophecy o planpecy ni Pope Francis, ito pang fulfillment ng kanyang sinabi. Okay? At ayon sa The Manila Times, ito po ay resulta ng tinatawag na pandemic o ng virus na nakaapekto sa buong mundo. At sa ating nakarang pag-aaral kahapon, nakita po natin, nireview po natin yung pag-aaral, yung kwento, yung nangyari sa panahon po ni Joseph. Okay, dahil sabi ni Pope Francis, siya si Joseph. At nakita po natin doon na kung paano naubos ang pera ng mga tao. Kung paano naubos ang kanilang mga businesses, ang kanilang mga hayop upang ibili ng tinapay. Okay. At paano naubos ang kanilang lupa sa pagkalipas ng 1 taon, ng 2 taon, at kanilang ibinenta ang kanilang mga katawan. Okay. At nung kanilang ibinenta ang kanilang mga katawan, ang sabi ng Bible, okay, samahan po ninyo ako mga minamahal na kapatid, dito po sa Genesis 47. Okay, mga minamahal na kapatid. Sabi dito, nung pagkatapos na maubos yung kanilang pera, yung kanilang mga hayop, yung kanilang lupa, ang sabi dito sa verse number 19, bakit nga kami mamamatay sa harap ng iyong mga mata, kami at ang aming lupa? Bilihin mo ng tinapay, kami at ang aming lupa, at kami at ang aming lupa ay paalipin kay Faraon. Paalipin kay Faraon at bigyan mo kami ng binhi upang kami ay mabuhay at huwag mamatay at ang lupa ay huwag masira. At the moment na ibenta natin, i-alok natin, i-offer natin ang ating mga lupa, mga minamahal na kapatid, at ang ating sarili, ang sabi ng Biblia, tayo ay alipin ni Faraon. Tayo ay alipin ng kung sino ang ating pinapagbentahan, pinapagsanlaan. At ang sabi dito, at tungkol sa mga tao ay kanilang ibinago sila sa mga bayan mula sa mga dulo ng hangganan ng Ehipto
hanggang sa kabilang dulo. At ang sabi sa verse number 23, nang magkagayon, sinabi ni Jose sa bayan, narito, aking binili kayo ng araw na ito at ang inyong lupay papasa kay Paraon. At narito, ito ang ipang bibinhi ninyo at inyong hasikan ang lupa. Okay? At sabi sa verse 25, at kanilang sinabi, iyong iniligtas ang aming buhay. Makasumpong nawa kami ng biyaya sa paningin ng aking Panginoon at kami ay maging mga alipin ni Faraon. Okay, ito po ay nag-lead sa akin sa isang verse dito po sa aklat po ng Roma. Okay po. Ang sabi ng Panginoon sa atin sa aklat ng Roma 6 verse 16. Romans 6:16. Romans 6:16, 17. Ngayon po ay June 17. Basahin po natin yung 6:16, 6:17. Sabi dito, hindi ba ninyo nalalaman na kung kanino ninyo inihahandog ang inyong mga sarili na pinakaalipin upang tumalima, ay kayo mga alipin niya ang inyong tinatalima? Okay? Ito po ay sa context ng kasalanan. Maging ng kasalanan sa ikamamatay. Maging sa pagtalima sa ipagiging matuwid. Datapot salamat sa Diyos na bagamat kayo mga naging alipin ng kasalanan, kayo'y naging mga matalimahin sa puso doon sa uri ng aral na pinagbigyan sa inyo. At sa 18, at yamang pinalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo ng katwiran. Mga minamahal na kapatid, once na tayo ay maalipin ng Ehipto, maalipin tayo ng kasalanan, maalipin tayo ng kaaway, tayo po ay maglilingkod sa Kanya at kung sino ang ating pinapaglingkuran. Okay? At mag-close tayo sa word na paglilingkod. Ayun ang ating sinasamba dahil ang paglilingkod at ang worship ay synonymous, mga minamahal na kapatid. Ito po ay synonymous at this fact, sinasabi ng mga taga-Egypt na sinasamba namin si Faraon dahil siya ang nagligtas ng aming buhay. At ano pang gusto sabihin ni Pope Francis? Na tayo, worldwide, ay sumamba sa Kanya? Okay. Yun po ang context. Yun ang gusto sabihin ni Pope Francis na siya si Joseph. Samahan po ninyo ako sa Genesis. Dito po sa panaginip ni Joseph, na sinabi na kanyang ikinuwento sa kanyang ama. Yes, sa kanyang ama. Sabi dito, Genesis chapter 37, verse number 9, sabi siya na naginip pa ng ibang panaginip at isinaysay sa kanyang mga kapatid. So, sinasabi ni Pope Francis na siya ay parang si Joseph at hindi lamang yung panaginip ni Faraon ang kanyang kiniklaim, kundi pati ang panaginip na kanyang napanaginipan ni Joseph dito sa context ng Bible, yung true Joseph, hindi po yung false Joseph. Sabi dito, at siya na naginip pa ng ibang panaginip at isinaysay at sinabi, narito na ang araw at ang buwan at ang 11 bituin ay yumukod sa akin. Okay. At kanyang isinaysay sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid. At sinaway siya ng kanyang ama. Sinaway siya ni Jacob. At sa kanya sinabi, anong panaginip itong iyong napanaginip? Tunay bang ako at ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay yuyukod sa lupa sa harap mo? Nakuha niyo po ba mga ang punto? Sinasabi ba ni Pope Francis, dahil kiniklaim niya na siya ay kumakatawan kay Joseph, na tayo ay yuyukod sa kanya, God forbid, na kapatid. Tingnan niyo po ito. Kasama sa tinatawag na as series of events. Parang isang tao ay yumukod at maglingkod ay kasama ang pagkain. Okay po. Samahan po ninyo ako sa Matthew chapter 4. Matthew chapter 4. At mag-i-end po tayo sa paglilingkod. Okay po. Matthew chapter 4. Sabi dito, naalala niyo po ba yung panaginip? Hindi panaginip, kundi experience ni Jesus. Ang sabi dito sa Matthew chapter 4,
pagkatapos siyang mabautismuhan sa Matthew chapter 3, ang sabi dito, verse number 1, nang magkagayon, inihatid ng Espiritu Santo sa Jesus sa ilang upang siya'y at nang siya'y makapag-ayunong 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. Okay. 40 araw, 40 gabi. Ang ibig sabihin po ng quarantine at ang mundo ay na-quarantine. Ibig sabihin po na ay 40 days and 40 nights na ikaw ay nakakulong sa lugar. Okay po? No going out and no going in. Lockdown. And then, sabi dito, pagkatapos siyang makapag-ayuno, maaari ko ba sabihin na quarantine? Okay. Nakapag-ayuno. At ang manunukso ay dumating. So pagkatapos ng quarantine, wala tayong trabaho. Marami sa atin ay natanggal sa trabaho. Marami sa atin ay nag-close ang businesses. Even ang mga churches. Okay. At pagkatapos ng quarantine, ay darating ang tukso. Yes, darating ang tulong. Kaninong tulong ang darating? Even sa mga ministers. Even sa mga church members at ating mga Seventh-day Adventists ang nakaranas ng quarantine at pagkatapos nun ay may tulong. At ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, ay ipag-utos mo na ang batong ito ay maging mga tinapay. Okay, nakuha niyo po ba? Sinasabi niya, kung ikaw ay anak ng Diyos, nagugutom. Okay, dinagdag ko lang mo yun. Kung ikaw ay nagugutom, kung ikaw ay sabi niya, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Okay, nakita niyo po ba yung thread of events, train of events? Pagkatapos ng quarantine, ang next na event, marami. Even sa sanlibutan, pagkatapos ng quarantine, ng virus, ng pandemic, sinasabi nila, but I believe, hindi siya ganun kadelikado. Sabi dito, marami ang nagkakaroon ng suicidal thoughts, stress of all nations. Okay. Sabi dito, sa verse number 5 and verse number 6, nag-o-offer sa Satan ng suicide. Siya ay dinala sa taas ng templo at sabi doon, magpatihulog ka. Okay. At nag-quote siya ng mga ng Bible verse upang i-prove yung kanyang motive ay malinis. At sa verse number 7, okay, sabi dito sa verse number 8, muling dinala siya ng dyablo sa isang bundok na lubang at ipinamala sa kanya ang lahat ng kaharian sa sanlibutan at ang kalulatian nila. Okay, pinakita ang kaharian at ang kalulatian. At sinabi sa kanya, at sinabi niya sa kanya, lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako. Nakuha niyo po ba? So kung si Jesus ay nagpaalipin sa pagkain, kung si Jesus ay nagpaalipin sa suicidal thoughts, siya po ay sasamba at maglilingkod at magpapatira pa at magiging alipin ni Satan. Pero anong sabi ng Panginoon sa kanya? Verse number 10, nang magkagayo sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, Satanas, sapagkat nakasulat sa Panginoon mo ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Okay, nakuha niyo po ba yung punto? Pero ano sinasabi ni ni Pope Francis, bilang kiniklaim niya na siya si Joseph, you will bow to me. Pupunta kayo sa akin at maghahanap ng pagkain. Okay po? Pupunta kayo ng pagkain. Okay. Samahan po niyo ako sa Isaiah chapter 30. Isaiah chapter 30. Ang mga bagay bang ito ay darating sa bayan ng Diyos? Yes, mga minamahal na kapatid. Ang mga bagay na ito ay darating sa sabi ng Panginoon sa atin. Sa verse number 1, Isaiah 30 and verse number 1. Sabi dito, sa aba ng mga mapaghimagsik na mga anak. So kung tayo mga anak na Diyos, pero tayo mapaghimagsik laban sa counsel ng Panginoon, na sinasabi natin, hindi kami lalakad sa mga yaon. Jeremiah 6:16, country living. Panahon ng country living. Okay.
hindi pa ngayon panahon at magtanim at pumunta sa mga countryside. Hihintayin pa namin ang Sunday law na ipatupad. Okay mga minamahal na kapatid. Yun po ay too late. It's too late. Sabi dito, sa aba ng mga mapaghimagsik ng mga anak na nagisangguni, ngunit hindi sa akin. Sumasangguni, ngunit at nangag-aalay ng alay o naglilingkod. Nag-aalay ay paglilingkod. Ngunit hindi sa aking espiritu upang makapagdagdag ng kasalanan sa kasalanan. Sabi dito, ang nagsisilakad at na nagsisiluso ito at hindi nagtanong sa aking bibig upang magpakalakas sa lakas ni Faraon at magsitiwala sa lilim ng Ehipto. Ang sabi ng Panginoon, sa aba ninyo na mga mapaghimagsik ng mga anak ni Israel. Kayo nagtiwala kay Faraon. Kayo bumaba sa Ehipto. Yes. Alay, naglilingkod kay Faraon at hindi sa akin at nagtiwala kayo sa lakas ni Faraon. Sabi dito, kaya't ang lakas ni Faraon ay magiging inyong kahihiyan. At ang pagtiwala ninyo sa lilim ng Ehipto ay inyong pagkalito, confusion. Yes, Babylonian condition. Pagkalito, yes, confusion. Nakuha niyo po ba mga kapatid? Ano ang ating gagawin kapag dumating ang bagay na yan? Kapag since dumating na ang global food emergency, ano ang ating gagawin? Sabi dito rin po ang counsel sa Isaiah chapter 30. Sabi dito, verse number 18. At dahil dito, maghihintay ang Panginoon upang siya'y maging mapagbiyaya sa inyo. At kaya't magbubuni siya na siya'y magdadalang habag sa inyo sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kahatulan. Mapapalad yaong lahat na ko ay pagkakatiwala, okay, kayo ko bibigay ang aking tiwala sa panahon ng krisis, pandemic, yes, famine. Kay Faraon po ba? Kay Bill Gates po ba? Sa US po ba? Sa atin po bang civil government, mga minamahal na kapatid? Hindi ko sinasabi na huwag tayo magtiwala sa kanila. Pero ang tanong, but we know that the power of darkness are consolidating. At kung ang ating gobyerno ay nagpapasa ng mga policy, ng bills, laban sa ating pong conscience, laban sa Word of God, laban sa Law of God, we know na nasa likod po nito ay hindi ang Diyos. Pero pinapahintulutan ng Diyos mangyari mga to test us and to speak to us na ang kanyang pagdating na si Jesus is even at the door ng kanyang second coming ay malapit na. At ang sabi dito mga minamahal na kapatid, verse number 20, at bagaman bigyan kayo ng Panginoon ng tinapay ng kasakunaan. Bakit Panginoon? Nasa country kami. Bakit kami dumadanas ng ganito? At bagaman bigyan kayo ng Panginoon ng tinapay ng kasakunaan at ng tubig ng kadalamatian, gayon may hindi na makukubli pa ang inyong mga tagapagturo, kundi makikita ng inyong mga mata ang inyong tagapagturo at ang inyong mga pakinig ay makakarinig ng salita sa likuran na nagsasabi, ito ang daan, lakaran ninyo, pagka kayo pumipihit sa kanan at pagka kayo pumipihit sa kaliwa. Ang sabi ng Panginoon sa atin, ito ang daan, Jeremiah 6:16, ito ang dating daan, ito yung lumang daan at lumakad kayo doon. At anong sasabihin ng mapaghimagsik? Ayaw naming dumaan doon. Pero anong sabihin ng anak ng Panginoon? Lord, dadaan kami doon. Okay po? Verse 19, sapagkat ang bayan ay tatahan sa Sion, sa Jerusalem. Ikaw ay hindi na iiyak pa, siya'y tunay na magiging mapagbiyaya sa iyo sa pagkakanyang marinig, sasagutin kanya. Ito po ay sure promises ng Panginoon. Kung tayo dadaing sa Kanya, yes, sasagutin niya tayo. Kailan? Evening and morning and at noon. Okay po.
will I pray and cry aloud, and He shall hear my voice. Okay, mga minamahal na kapatid. Ito po ang counsel ng Panginoon sa atin. Bakit po? Okay. Kaya nga sinabi, hindi ko kayang ibigay lahat ang mga quotations at mga events. Sinasamantala ko ang pagkakataon na basahin sa inyong Word of God. Word of Promise. Pero gumawa ako ng isang video clip na inilagay ko po doon yung ilang mga picture, events na kanilang plano na gawin. Okay, pwede po ninyo i-check yun sa Saving Grace. Pero gusto kong basahin ng isang quotation na ito. Galing po sa Maranatha 162, paragraph 3. At gusto kong sabihin sa inyo mga minamahal na kapatid, na ang famine ay isa sa mga ways ni Satan upang tayo subukin at tayo po ay hilahin sa pagsuway. At kung masumpungan tayo ng Diyos sa pagsuway, o mga minamahal na kapatid, have mercy. Nawa po'y makapanagumpay po tayo. Sabi dito, sabi ni Satan sa Maranatha 162, paragraph 3, through my vicegerent, the Pope, I will exalt myself. The first day will be extolled, and the Protestant world will receive this spurious Sabbath as genuine. Pinopromote po ba ng Pope yung false Sabbath? Yes. Sa kanya pong letter na Laudato Si, sabi dito, Sunday like the Jewish Sabbath. Alam po natin na ang Saturday, ang 7th day ay hindi Jewish Sabbath, but God's Sabbath. At sabi niya, Sunday. Bago tanggalin ko yung Jewish, gawin ko siyang Lord's Sabbath or God's Sabbath. Sunday, like the God's Sabbath. Okay po. Siya gumagawa ng counterfeit. Yes. Is meant to be a day which heals our relationship with God, with ourselves, and with the world. Sabi niya, it protects. At ang sabi sa last sentence, and so the day of rest, kinuquote yung Sunday, the false Sabbath, the first day of the week. And so the day of Sunday, centered on the Eucharist, the false doctrine Eucharist, sheds its light on the whole week and motivates us for nature and the poor. For nature and to the poor, the poverty, the famine. Okay po? At ang sabi ng Panginoon sa atin, bilang binasa ang utak ni Satan at nireveal po sa atin, sabi dito, through my I will exalt myself, the first day will be extolled, and the Protestant world will receive this spurious Sabbath as genuine, through the non-observance of Sabbath that God instituted. Okay o? Pinapakita sa atin na hindi yung Sunday ang Sabbath ng Panginoon. His law into contempt the words assigned between me and you throughout I will make to serve on the side of my Sabbath. So hindi lamang po niya kine-claim yung Sabbath, yung kanyang false Sabbath, ginagawa niya ito yung genuine, pati yung promise ng Panginoon doon sa true Sabbath, sa Saturday in English. Araw ng pamamahinga sa Tagalog. Sabado sa ikapitong araw, ang araw ng pagsamba, ay kinukuha niya ang claim na ito at ang promise na ito sa kanyang false Sabbath. Okay po. At ano pong gagawin niya sa batas ng mga tao? Sa batas ng sanlibutan, sa buong mundo, ano sabi niya kay Jesus? Ang mundong ito ay naibigay na sa akin at ito ibibigay ko sa iyo kung sasambahin mo ako. Okay po. Yang claim na yan, yung false claim na yan ay ginagawa ngayon ni Pope Francis. Bilang sinasabi niya na kayo ay lalapit sa akin, you will bow to me, you will serve me. Okay, at kasama sa serve or worship ay ang araw ng pagsamba at ang kanyang araw ay Sunday, the false Sabbath, the mark of the beast. Okay mga minamahal na kapatid, so much to say about that. Meron tayong tamang oras, series of study.
Okay, para atin pong itakil ang mga bagay. Nandan niyo po ito. Sabi dito, thus the world will be mine. Kapag pinatupad yung National Sunday Law, the mark of the beast crisis, ang buong mundo ay magiging kanya, sabi niya. I will be the ruler of the earth, the prince of the world. I will so control the minds under my power that God's Sabbath shall be a special object of contempt. Yes, yung Sabbath ng Panginoon ay magiging special object of contempt. Sabi niya, a sign, I will make the observance of the seventh day a sign of disloyalty to the authorities of earth. So ano pong gagawin niya mga minamalang kapatid? Gagawa siya ng isang batas na kung saan ang pag-observe ng seventh day ay paglabag sa batas ng sanlibutan. Sabi dito, human law so stringent. Human laws will be made so stringent that men and women will not dare to observe the seventh day Sabbath. So gagawa siya ng mga batas na napakahigpit. Mga lalaki at babae ay hindi na kaya. May hirapan silang i-observe ang seventh day Sabbath. At ang sabi dito, for fear of wanting food. Dahil sa takot na mawalan ng pagkain, ang sabi dito, and clothing. At ano po? At pananamit. They will join with the world in transgressing God's law. The earth will be holy under my world will holy under my dominion. So dahil sa takot mga minamahal na kapatid, yes, dahil sa takot na magutom, dahil sa takot na mawalan ng damit, ang sabi dito, ang sabi ng mga tao kay Joseph, sabi niya sa verse number 19, bakit nga kami mamatay sa gutom? Sabi niya, bakit nga kami mamatay sa gutom sa harapan ng iyong mga mata? Sabi ng mga tao, bilihin mo kami. Kami, yes, ang aming katawan at ang aming mga lupa. Yes, dahil sa tagutom, isuko ng mga tao ang kanilang rights. Kapag binili ka ng isang tao, at kapag binili ka, sabi ng Bible, ikaw ay maglilingkod kay Faraon, ikaw ay sasamba sa kanya, ikaw ay maglilingkod sa kanya. Okay po. Pero ayaw ng Panginoon tayo bigyan ng isang problema na walang solusyon. Yes, mga minamahal na kapatid. I know God so loved the world. Ang sabi sa Step to Christ, habang aking binabasa, ang sakripisyo na ginawa ng ating Panginoon, sabi dito sa Step to Christ, chapter 1, God's love for man. Ang sakripisyo na ginawa ni Jesus ng kanyang buhay na pag-offer sa atin ay hindi para akitin ang pag-ibig ng Father sa atin. Hindi ho, mga minamahal na kapatid. Na ginawa ni Jesus para sa atin ay para ipakita na iniibig tayo ng Diyos. Sabi dito, Step to Christ 13, paragraph 2. But this great sacrifice was not made in order to create in the Father's heart a love for man. Ang gutom na ito ay dumating sa atin, sa buong mundo, hindi para akitin ang pag-ibig sa atin. Nasabihin, Diyos, nagugutom kami. Pakainin mo kami at ang pag-ibig niyo punta sa atin. No, hindi mga minamahal na kapatid. Katulad sa pag-ibigay ng buhay ni Jesus. Sabi dito, it is not to made in order to create in a love for man. Not to make him willing to save. No, no. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sabi dito, the Father loved us. Not because of the great propitiation, but He provided the propitiation because He loved us. Okay. Kaya siya nag-provide ng Jesus na mamatay sa atin, yes, para ipakita na iniibig tayo ng Diyos. Kaya niya ini-offer ang kanyang Son. Sabi dito mga minamahal na kapatid, Christ was the medium through which He could pour out His infinite love upon a fallen world. God was in Christ, world unto Himself. 2 Corinthians 5:19, God suffered with His
In the agony of Gethsemane, the death of Calvary, the heart of infinite love paid the price of our redemption. Kasama ni Jesus ang Father na naghihirap. Yes, bagaman hindi physically. Pero yung puso at ang puso ng Father ay hindi masaya na makita tayo nagugutom, mga minamahal. Yes, ulitin ko, hindi masaya ang Father na makita ang kanyang anak nagugutom. Anong sabi ng Bible? Kayo na mga masamang magulang ay hindi nyo kayang kapag humingi ang inyong anak, yes, ng tinapay, bibigyan nyo ba sila ng ahas? O mga minamahal na kapatid, hindi po iniibig ng Diyos na makita ang kanyang anak na nagugutom, mga minamahal na kapatid. Tingnan niyo po ito sa Luke 11 verse 11. Sabi dito, at aling ama sa inyo na kung humingi ang kanyang anak ng isang tinapay ay bibigyan siya ng isang bato o ng isang isda kaya, at hindi isda ang ibigay sa kanya kundi isang ahas? O kung siya'y humingi ng itlog, kanyang bibigyan kaya siya ng alakdan? Kung kayo nga, bagaman masama, ay marunong magbigay ng kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama, yes, na nasa kalangitan, na magbibigay ng Espiritu Santo ng mga nagsisihingi sa Kanya. Pinapakita po ng Father ang kanyang pag-ibig sa kanyang pagbibigay ng kanyang anak sa atin upang mag-provide sa atin ng food. Yes, upang mag-provide sa atin ng everlasting life. Dahil sinasabi ng John chapter 6, hindi si Moses ang nagbigay sa inyo ng food, ng mana, kundi ang Father sa langit. Hindi lamang mibibigay siya ng literal food sa 5,000 mga individual, sa 7,000 na mga individual, na mga isda kay Pedro, kay Juan at kay Santiago, kundi nagbibigay din po siya ng eternal food, yes, heavenly food na ating kinakain sa ngayon. Encouragement, the word of life. Okay po mga minamahal na kapatid, ang Father ay nagmamahal sa kanyang bayan at hindi natin kayang ipaliwanag ang pag-ibig na yon. That's why siya po ay nag-provide ng means upang tayo makaligtas sa panahon ng pagsubok. But not totally, kasi kinakailangan dumaan ang anak ng Diyos sa no buying and selling, sa mark of the beast crisis, at sila ay makapalagumpay. Okay po? Kailangan dumaan. Hindi po tayo dinadaya ng Diyos. Kinakailangan tayong dumaan sa isang malaking pagsubok. Yes, nadadaan sa sanlibutan ito. Sinabi po yan ng Revelation chapter 3 sa Philadelphian Church. Meron silang kaunting kapangyarihan. Yes, Philadelphian Church, the brotherly love church, mga minamahal na kapatid. Hindi po Laodicean Church, but Philadelphian Church. Ang sabi dito ng Panginoon sa kanila, Iglesia ng Philadelphia, sila ay dadaan sa isang pagsubok, yes, na darating sa buong sanlibutan upang subukin. Verse number 10, Revelation 3 verse 10, ang mga nakatira sa lupa. At ang sabi dito, sila ba'y magtatagumpay? Yes, sila ay nagtagumpay. Sabi na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang wag kunin. Yes, upang wag kuhain ng sinuman ang iyong putong. At anong kalagayan ng Philadelphia? Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis. Sila po'y dadaan sa isang malaking pagsubok, even the Jacob's trouble, that time of trouble. Pero anong ini-provide ng Panginoon sa atin? Ulitin ko kung ng last day events, under sa chapter ng country living, ang binasa ko kahapon ay tungkol sa Testimonies Volume, Selected Messages Volume 2. 1904, ang date 2141. Sabi dito, again and again, the Lord has instructed that our are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions. Okay po. At hindi po tayo na makapagtanim ng isang buwan. Makakain mo yung iyong bunga ng isang buwan. Ay 1 month maka-harvest ka. But fruits and vegetables, alabasa, patola, talong, okra,
kung ano mga sitaw, kung ano mga papananim, ito po ay almost 1 to 2 months. Okay po, we must raise our own provisions for in the future, the problem of buying and selling will be serious one. Okay mga minamahal. Isa pang quotation galing sa Last Day Events under sa Country Living. Ito po ay nakasulat sa Selected Messages 356. Ang kanya pong title, subtitle ay Rich Blessings in Natural Environment. Meron pong mayaman sa natural environment, hindi lamang sa pagkain, hindi lamang po sa mga physical food, but spiritual food. Sabi dito, we say again, out of the cities, do not consider it a great deprivation that you must go into the hills and mountains, but seek for that retirement where you can be alone with God, to learn His will and way. So ang isang purpose mga minamahal na kapatid ng pagpunta ng country living ay para tayo ay magkaroon ng moment kasama ang Diyos. Ang sabi ng testimony of Ages 83, it is well for us to spend a thoughtful hour each day in contemplation with the life of Christ, especially the closing ones. Okay mga minamahal na kapatid. Encouragement po sa ating lahat. Kinakailangan po tayong magkaroon ng faith. Yes. Ang sabi ng Panginoon sa Luke 18, verse number 8, sa pagbalik ng Panginoon, sa kanyang second coming, sabi dito, shall He find faith on the earth? Makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Okay. Meron pa akong isang quotation na mabasahin. Dito po sa Great Controversy 621. At ang faith na kinakailangan natin ay faith na katulad kay Jacob ang ating pupuntahan. Since the time of trouble ang ating pupuntahan, ang faith ni Jacob, ang isa sa faith na atin pong kinakailangan ma-develop sa atin in the country. Okay po. Sabi dito, the season of distress and anguish before us, the global food emergency, the second year, ang pagkaubos ng ating pera, ng ating lands, o mga minamahal na kapatid, huwag nating isuko ang ating lands. Even ang ating sarili, sabi ng Panginoon. Dahil yan ang ating magagamit na provision. I wonder, si Jacob ba land? Binenta ba ni Jacob ang kanyang land? No, hindi mga minamahal na kapatid. Hindi po niya binenta. Ang Egyptians ang nagbenta ng land. Sinasabi ko ba sa okay ho? Hindi ho. Sinasabi ko po sa inyo, kung meron kayong land, pwede kayong magbenta sa mga country living. At kung meron kayong piece of land, ang sabi ng Last Day Events sa mga tao, ito po ay mababasa sa Adventist Home 141. Fathers and mothers who possess a piece of land and a comfortable home are kings and queens. Okay po. So hindi ko sinasabi magbenta po kayo ng lupa sa government para ibili nyo ng pagkain. No. Kundi ang lupa ay ating taniman. Yes mga possession ay nasa city, it is between you and God. Okay ho. Gusto kong sabihin dito na ang faith na kinakailangan natin ay po ito ng ang seasons of distress and anguish before us ay nag-require ng faith. Ano pong klaseng faith? Faith that can endure weariness, pagkapagod, delay, dilo. Nag-counter living na kami. Okay. Sabi dito, faith that can endure weariness, delay, and hunger. A faith that will not faint through those. Ang pananampalataya na hindi napapagod kahit ito man ay severely nasubukin, is granted to all to prepare for that time. So hindi pa uli ang lahat mga minamahal na kapatid.
The period of probation is granted to all. Yes, even to me, even to you. To prepare for that time. At ang panahon ay ngayon na. Okay. At ang panahon ay ngayon na upang tayo maganda. Okay. In closing, mga minamahal na kapatid, gusto po kayong i-encourage. Yes. Encouragement. Na huwag tayong magbenta ng lupa at mag-serve kay Paraon. Ibenta natin ang ating katawan, body, vaccine, or food. Vaccines or travel. Vaccines or foods. Or work. Magpa-vaccines. Pagbibenta ng iyong katawan para magkatrabaho ka. Oh, hindi mga minamahal na kapatid. God will provide a work for you. God will provide a work for me. Merong countryside na naghihintay po sa inyo. Merong countryside na naghihintay sa akin. Do you believe it, mga minamahal na kapatid? Is there a countryside for you? A countryside for me? God promised that so, mga minamahal na kapatid. Okay po. Sabi dito, Matthew chapter 6, kapag ating binenta ang ating lupa, ang ating katawan, at nalagyan ng vaccines, kapalit ng foods, kapalit ng work, we are serving another master. Yes. Dahil sabi ng Panginoon sa atin sa Romans chapter 12, verse 1 and verse 2, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies. Yes, ang ating katawan ay property ng Diyos. Our body is God's property. Our body is the temple of God. That ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Hindi ko pa sinasabi na kapag nabakunahan ho kayo, ay hindi na kayo acceptable sa Panginoon. Of course, you're acceptable. But, if you have the chance, since we have the chance, ako po ay merong vaccine sa mga pagkabata ko. But, nakuha ko po yun through ignorance. Time of ignorance, God winked at, and many will be converted in these days na makakatanggap ng vaccines. And at their time of ignorance, God winked at. And He is calling all people in all places to repentance, mga minamahal na kapatid. Amen po ba? Sabi dito, no man can serve two gods. So hindi po tayo pwede maglingkod kay Faraon at kay Jesus. Okay yun? Kay Faraon. Well, si Jacob naglingkod kay Faraon. Of course, si Joseph ay nandoon. Ang spirit ng Diyos ay nandoon. But when the government, walang spirit ng Diyos doon, we cannot serve them, mga minamahal na kapatid. We know nasa kanilang likod. Okay po. Sabi dito, sabi ng Panginoon sa atin sa verse 25, ano sabi ng Panginoon sa atin? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. Kung ano bagang inyong kakainin, o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Anong sabi ng Panginoon sa atin? Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan sa mga panamit? Sabi ng Panginoon sa atin, mas na ninyo mga ibon sa langit. So kung minamasdan mo mga ibon sa langit, nasaan lugar ka, mga minamahal na kapatid? Yes, sa country. Sa city ba, makikita ba mga ibon na madalas? Of course, makikita mo sila. Pero ang tanong, mapagmamasdan mo ba sila? Of the air. Okay, ho. Hindi sila naghahasik, ang mga ibon sa panahon ng kanilang panginginain, ang mga ibon sa panahon ng kanilang paghahanap ng pagkain. Sabi dito, hindi sila naghahasik. So anong dapat nakikita mo sa araw-araw? Yes, paghahasik. Nasaan ka dapat? Nasa country. Hindi sila gumagapas. Nasa country. Ni nagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinapakain ng inyong ama sa kalangitan, hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? Ito po ay provision ng Panginoon sa atin. Tumira tayo sa country at masdan natin ang mga ibon. Ano ba sabi niya? At alin sa inyo, ang pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay. Okay, tungkol naman sa damit, tungkol sa pagkain sa mga ibon, tungkol sa damit, at tungkol sa inyong pananamit. Bakit kaya nga babalisa? Wariin ninyo mga liryo sa parang, kung paanong lumalaki, hindi nagpapagal, hindi nagsusulid man. Ganyan may sinasabi
sa buong kalulatian niya ay hindi nakapaggayak ng gaya ng isa sa ngunit pinaramtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukasan ay gagatong sa kalan. O hindi baga lalong na kayong paramtan niya o kayong may kakaunti ang pananampalataya? O mga minamahal na kapatid, it that can endure weariness, delay, and hunger. Yung ating damit, yung ating pagkain, at yung ating damit. At anong sabi ng Pope of Rome? Anong sabi ni Satan? Human laws will be made so stringent that men and women will not dare to observe the seventh-day Sabbath for fear of wanting food and clothing. They will join with the world in transgressing God's law. Ang gagawin ni Satan at ng kanyang mga agent ay gagawa ng batas na kung saan hindi natay ng araw ng Sabat. Sinampulan na yan sa closing ng mga churches during pandemic. Yes, marami. Sa panahon ng pandemic, ang nanghina sa pananampalataya. Sa panahon ng pandemic, ang nawalan ng hope sa kanilang buhay. Pero sa bayan ng Diyos, sa panahon ng quarantine, ng pandemic, ay nag-aral ng salita ng Panginoon. Amen po ba mga minamahal na kapatid? Kaya sabi dito, kaya nga wag ano ang aming kakainin at anong aming daramtin, sapagkat ang mga bagay na ito ay hinahanap ng mga hintil. Yamang alam ng inyong Ama sa kalangitan ang kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Yes, alam ng kailangan natin yan. Pero kinakailangan niya tayong pahintulot na dumaan dyan upang masubok na ang ating pananampalataya, upang makita natin ang ating pangahawak sa mga promises ng Panginoon. Ang ating pagsunod sa kanyang mga faith sa kanya. Kung ikaw ay sumunod sa kanyang instructions faithfully, good motive, then pwede mo ang kanyang mga promises ay pwede mong i-claim. Sabi dito, anong condition? Datapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito, ang sabi ng Biblia, ay pawang idaragdag sa inyo. Gusto kong panghawakan ng promise na ito. How about you, mga minamahal na kapatid? Kaya nga huwag ninyo ikabalisa ang mga araw ng bukas. Okay, so let's close. In this word, mahal po tayo. Ang kanyang saving grace ay sapat. Ang kanyang kamay ay nais tumulong sa isang kondisyon. Iwanan ng masama ang kanyang lakad. Yasanapin niya ang Panginoon. Ang ating kasalanan ang nagpahiwalay sa atin sa Diyos. Okay. Now I am convinced and convicted sa isang bagay na ito. Please help me mga minamahal na kapatid. Kami ay naka-quarantine sa ngayon sa aming bahay. And maybe we will stay for a while sa lugar na ito, preaching the gospel and in preparation for country living. Ako po ay na-convince at kinakausap ng Panginoon na i-compile ang book. Okay, akin po itong gagawin mamaya. At ipapabookbind ko po ito. Now, if you want the copy, just comment. Just tell me mga minamahal na kapatid. And I believe God will give the support, the means, para may-print natin ang mga pages ng inspired word na ito. Country living. Okay, please, let me know. Pag-pray po natin sa biyaya ng Diyos na magawa po natin ang mga bagay na ito. Maganda nakalagay sa country living. It is needful and very important po sa atin. Now, send your prayer request. Manalangin po tayo. Dakila at mapagpala po namin Diyos. Purihin po kayo sa inyong kabutihan. Salamat po sa inyong pag-ibig. Samahan po ninyo kami. Purihin po kayo. Bigay po sa amin ng panahon na kami makapaghanda at ng countryside upang kami ay makasunod sa inyong kalooban. Pero habang wala pa,